1, 2, 3. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, hello po! My name is Maria Frances Selina, but you can call me Selina. And for today's video guys, may unbox akong package from Shopee. Ayan po. This one is a automatic rotating hair curler. And guess what guys? This is only 265 pesos. Like, as in, sobrang mura nito for me ha. Kasi ako, bumili po ako ng hair curler sa Watsons, and the price is like 2,000 or mag 3,000 na ganon. And eto, pakita ko sa inyo kung anong itsura ng hair curler ko. By the way, hindi po ako marunong magkulot. Kaya ayan no, nung may event kami, nag-hair curler ako. Tapos, ayun nga, nung kinulot ko, nasunog yung buhok ko, guys. As in, nasunog siya. Yung nag-ikot-ikot na siya na parang, ay, nako. Kaya yan, nagpagupit na lang ako. Ganito na yung hair ko. So, ito yung ginagamit ko pang kulot. This one is from Elite. Ayan, yun yung brand. Maganda naman to guys, kaso hindi talaga ako marunong magkulot. Nagpa-practice pa ako. So, eto, parang, ayun nga, since nasunog yung buhok ko, natatakot na ako gamitin. And may nakita kasi akong hair curler na automatic. And sabi, maganda daw siya for beginners. And marami naman nagbigay ng feedbacks about this product. And maganda naman siya. So, ayun, napa-order ako para hindi ko muna to gamitin, and practice lang ako para ma-perfect ko din yung pagpakulot ko. So guys, ayan, i-unbox ko na muna. Hindi ko muna siya binuksan para makita nyo kung anong itsura ng packaging nila kapag i-deliver na sa inyo. Of course, naka-cover pa siya nung from J&T. Ayun yung nag-deliver. And then, I mean yung plastic nung Shopee. Tapos, ayan, ito na yung itsura niya. Yung bubble wrap. And guys, so open ko lang using my cutter. Hindi kasi ako makapaniwala na sobrang mura na ito. As in, 200 plus lang. Tapos automatic pa siya. Tapos nakikita ako na nung ginagamit nung ibang gumawa ng review nito. Ay guys, ang ganda nung pagkukulot. Tapos sobrang dali. Parang sobrang dali lang siyang gamitin. Ako guys, di talaga ako marunong mag-hair curler. Pero gusto ko kasi ikulot-kulot yung hair ko para dagdag volume. Ano ba to? Ang kapal nung nila guys, oh. Hindi siya tinipid sa bubble wrap. Kaya nung aking cutter. So, gupitin ko na lang siya. And by the way guys, ilalagay ko na lang yung name ng shop in the description below. I got this one from Kai Laung. Yeah, Kai Laung. Ayan. Kai Laung. Basta ilalagay ko na lang yung link in the description below para ma-check nyo yung mga products nila. Kasi, mumura din guys. Doon ako bumili nung cotton buds, 5 pesos lang. Tapos, ano pa yung binili ko? Ayun, face mask. Kasi, kapag may bibilin ako guys sa Shopee, parang sinusulit ko na para hindi sayang yung shipping fee. Ayan. Ang kapal naman itong bubble wrap nito. Hindi ako nagko-complain kasi mas maganda naman yung ganun, di ba? Kasi sa tinipid yung bubble wrap, tapos nasira yung product. Grabe yung layer. Ayan, ito na yung itsura ng ating. Oops! Ayan, nice. Ay, ang cute! So, ito yung itsura ng mismong box niya, guys. Ang ganda! ASMR. Ang ganda. So, ito is Vivido and Vogwa, yung kanyang brand. Tama ba? Vivido and Vogwa. Tapos, meron din yung instructions on how to use it, pero, ayun nga lang, iba yung language, hindi ko maintindihan. So, open na natin siya, guys. Ayan. Ito na po yung itsura ng ating automatic hair curler. Automatic rotating hair curler. Yung manual niya guys, yun nga lang, it's in a Chinese language. Kaya hindi natin maintindihan. Pero, meron naman sila ditong instructions na, ayan guys, drawing. So, makikita naman natin kung paano gamitin. Ayan.
So, inside the box, makikita nyo rin na may free, ay, ang cute! May free color pink na comb. Ang cutie. Ayan, suklay. Tapos, dalawang clip. Ayan. So for me ha, ito pa lang na pagkabukas natin sa 265 pesos na automatic rotating hair curler, sobrang ano niya na, worth it na siya. And hindi lang sa sobrang worth it, parang super sulit niya na ha, 265 pesos lang. So guys, ito yung itsura. Hindi naman siya cheap material, pero ito guys, ayan, itong color pink na to, ito yung umiikot. Nasa ano siya, parang plastic yung ano niya, material niya. Yeah, this one is plastic. Ito, ceramic ba tawag dito? Ayan. Parang mukha naman siyang, parang matibay naman. Parang matibay naman yung dating. And yung itsura ng pang-plug niya guys is ganito. Ayan. Saksak ko na muna para uminit na and subukan ko na rin kung kukulot niya talaga yung hair ko and kung mag-rotate talaga siya. So, meron pala talagang dalawang buttons here. Ayan. I think ito yung sinasabi nilang pa-left and right, yung rotation. And on-off button. Ayan. Sakto lang. Parang hindi naman siya ganun kabigat. Unlike sa mga hair curler at saka sa flat iron ko, ay pang ano ko, iron ng hair, mabigat siya. Ito sakto lang yung bigat niya. And ayan guys, naka-on na siya. Makita niyo yung ilaw niya nandito. Ayan. Ayan guys, umiikot talaga. So, ito yung pa-left. Sorry, ito yung pa-left. Ito yung pa-right. So, kung gusto niyo yung kulot na palabas siya, i-press niyo yung left. Tapos, kung gusto niyo papasok, is yung right. Super nice. So, ang bilis niya din uminit, guys, ha? Kakasaksak ko lang, ang bilis niya uminit. Ayan. Wow, nice. Ang bilis niyang uminit. So guys, make sure natin din pala na sinuklayan na natin yung hair natin and dry siya. So, ako, masasabi ko na ano pa lang ako, beginner pa lang ako dito sa pagkukulot. Kasi hindi talaga ako marunong magkulot guys ng buhok as in. Hindi talaga ako marunong. Madalas ko nasusunog yung buhok ko kaya super dry na. Ang bilis din humaba ng hair ko. Oh. Black ka agad. Kikita ka agad yung roots. Okay, so, ayan. Gamitin naman natin yung isa niya. Gamitin na lang natin yung free. Ayan. Ito yung free niyang clip. Tapos, subukan muna natin dito. Natin. Oh my gosh, ang pretty. Ang ganda talaga ng pagkulot, guys. Oh. Ayan, so ito yung itsura nung nakulot ko na. Ito yung itsura ng buhok ko na hindi pa siya naka-curl. 'Di ba? Ang ganda. Wala, ang ganda. Okay, so ikukulot ko na lang muna lahat. So, sa mga beginners dyan, and also sa mga nagtitipid pero gustong bumili ng hair curler, guys, subukan nyo to. Sobrang ganda. Ouch! Mainit, mainit. Ba't ko ginawa yun? Ayan. Na-amaze ako sa pag-ikot-ikot niya kasi nga, etong hair curler ko na to. Wait lang. Etong ginagamit ko na to, ayan siya. Ganito yung, ikiklip mo pa siyang ganyan, tapos ikaw mag-iikot. Ito, iikot na lang eh. So, it's very easy to use, tapos hindi siya nakakangawit, guys. Ayan. So, sobrang ganda pa ng kulot niya. Ang ganda ng kulot. Nakakatuwa. So, ayun na nga guys, sobrang nagustuhan ko to. As
in, this is just amazing. Sobrang ganda. Natatahimik nga ako habang umiikot siya kasi, guys, hindi naman sa pagiging ignorante, pero this is my first time to try this kind of hair curler. Kaya siguro kung kayo din nakatulad ko na first time yung gagamitin to, maa-amaze kayo sa pagka-automatic na nga na pagka-rotate niya sa inyong hair. Guys, sobrang daling gamitin. Yun yung masasabi ko. Sobrang daling gamitin. Ang ganda ng curls, as you can see. Tapos hindi pa nasunog yung ends. Sobrang ganda. Sobrang ganda. And there you have it, guys. I really hope that you enjoyed watching this video and sana may natutunan kayo. And if you think that this video is helpful, please leave a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And click the notification bell para laging happy and updated whenever I upload new videos. So see you on my next vlog, guys. God bless you all and stay safe. Bye-bye! And I also sell pre-loved clothes and other kaartihan sa katawan, guys. So, you may follow and like our page. It's On Fleek sa Facebook. Ayun lang, guys. Thank you again so much for watching. Bye-bye!